ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mga kapuso, may dahilan kung bakit natin nakikilala ang isang tao. Nasa atin kung ituturing natin yung sumpa o isang biyaya. Ikaw, kabarangay, meron ka bang tao na hindi mo makakalimutan? Dear Papa Dudut, naniniwala ba kayo sa kapangyarihan ng pag-ibig? Ako kasi ay hindi. Lumaki ako na walang pagmamahalan sa pamamahay namin bukod sa pagmamahal ko sa mama ko. Siya na lang kasi yung kaisa-isang magulang ko na gumabay at umalalay sa akin, Papa Dudut. At malaking bagay ang pinagdaanan namin para maimpluwensyahan ang paniniwala kong yon tungkol sa pag-ibig na nadala ko na nga hanggang sa pagtanda ko. Pero bago ko ikwento ang aking istorya sa Barangay Love Stories ay gusto ko po munang bumati ng isang magandang araw. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rowan. Nagtatrabaho bilang product canvasser sa isang private company sa Manila. Minsan kong napakinggan ang programa mo, Papa Dudut, noong naipit kami sa matinding traffic habang nakaangkas ako sa isang motorsiklo. Umiere kasi ang iyong programa sa katabi naming jeep kaya dinig na dinig ko yung tampok ninyong istorya ng araw na yon. At kahit na saglit lang ay aaminin kong nakuha nito ang aking atensyon. Simula noon ay hinanap ko na online ang Barangay Love Stories para mapakinggan. Tapos ay naisipan ko na lamang bigla na what if sumulat ako sa inyong programa. Baka sakaling mapili po ninyong i-ere. Bukod sa akin ay naimpluwensyahan ko na ring makinig ng radyo si Mama at masasabi ko na mas na-addict siya kesa sa akin at mas marami-rami na rin siyang napakinggan sa mga istorya ninyo online. Bukod sa lagi pa siyang nakatutok sa inyong istasyon tuwing alas 12 ng pananghalian, Papa Dudut. Ma! Mama! Kain na po tayo! Punta na kayo rito sa kusina! Nak, ang bango naman ang niluluto mo. Ano yan? Ano pa nga ba? Di paborito niyo po. Wow, tinolang manok na pagkarami-raming sayote. Opo, Ma. Ay, teka. Ipaghihila ko po kayo ng upuan. Ayan. Upo na po kayo, Ma. Salamat, Nak. Ikaw din umupo ka na para makakain na tayo. Mukha pa namang masarap tong niluto mo, oh. Hindi lang po yan mukhang masarap. Kasi masarap talaga yan. Niluto ko po yan ng may pagmamahal. O sige, sabi mo eh. Huhusgahan ko. Totoo nga! Masarap! Kitams? Alam ko po na paborito niya yung tinola. Kaya inaral ko talaga paano magluto ng masarap at may pagmamahal. Salamat, Nak, ha? Hindi mo ko pinababayaan. Ang bait-bait mo sa akin. Kasi po mama ko kayo. Kaya bakit ko kayo pababayaan? Naisip ko lang naman pero kaya ko namang sarili ko, anak. Kaya hindi mo na ako dapat masyadong alalahanin. Ma, saan na naman po papunta ang usapang ito? Ang ibig kong sabihin, mag-girlfriend ka na, Nak. Kasi kung inaalala mo na wala magbabantay sa akin pag nagkaroon ka na ng girlfriend, ngayon palang sinasabi ko na sa'yo, kaya ko ang sarili ko. Marunong naman ako magluto para may makakain ako. Hindi ko naman po iniisip na hindi nyo kaya magluto, Ma. Siyempre, yung mga luto nyo nga yung pinakamasarap sa lahat na natikman ko. Kaya nga mana po ko sa inyo, di ba? Naku, binola mo pa ako. Hindi ko po kayo binobola.
Sinasabi ko lang po yung totoo. O siya, sige. Pero bakit hindi ka pa rin nag-girlfriend? Wala ka bang natitipuhan sa mga katrabaho mo? O babaeng nakikilala sa paligid? Wala po ma. Tsaka hindi naman po ako naghahanap. Kahit na. Masarap pa rin yung may minamahal. Bigla ko tuloy naalala yung kwento na katatapos ko palang pakinggan sa Barangay Love Stories. Grabe yun! Naiyak pa nga ako pero masaya naman kasi sila pa rin na nagkatuluyan sa dulo. Masaya nga po pero parang di naman lahat ng tao sa pagkakaroon ng love life mapupunta. Huwag mong sabihin yan. Baka tumanda kang binata, anak. Wala naman po masama sa pagtandang binata. Kesa pumasok nga ako sa isang relasyon tapos hindi ko naman mapangatawanan. Bakit kasi ganyan ka mag-isip? Natatakot po akong maging katulad ni Papa. Hindi ka magiging katulad ng ama mo kasi magkaibang tao kayo. Kung hindi po ako magiging katulad niya, ayoko rin pong maging katulad niyo, Ma. Kasi hanggang sa huli, minahal niyo pa rin si Papa. Kahit na lagi niya kayong sinasaktan at pinagsasalitaan ng hindi maganda. Hindi ko mabitiwan ang papa mo kasi alam kong walang mag-aalaga sa kanya. Kaya sinamahan ko na lang siya hanggang sa huling hininga niya, anak. Tungkol naman dun sa sinasabi mong sinasaktan at pinagsasalitaan niya ako ng hindi maganda, napatawad ko na siya. Nakaraan na yun eh. Paano niyo po siya nagawang patawarin ng ganon-ganon lang, Ma? Kasi nga, mahal ko siya. Pag mahal mo ang isang tao, marunong kang magpatawad. Mahal ko po si Papa, pero hindi ko po siya kayang patawarin. Hayaan mo na. Naniniwala ako na darating yung araw na mapapatawad mo rin ang papa mo. Kasi alam ko maraming pagmamahal dyan sa puso mo. Huwag mong hayaang mawala yon dahil lang sa ginawa niya sa akin noon. Oo, hindi siya naging mabuting asawa sa akin pero naging mabuting tatay naman siya sa'yo. Pinag-aral ka niya, binuhay niya tayo. Sapat na yon para mahalin mo siya katulad ng pagmamahal ko sa kanya, nak. Hindi po yun ang unang beses na tinanong ni Mama ang tungkol sa love life ko, Papa Dudut. Pero sa bawat pangungumusta niya ay pare-pareho lang ang sagot ko. Wala at wala akong planong pumasok sa isang relasyon dahil pakiramdam ko ay wala akong kakayahang magmahal ng ibang tao bilang boyfriend o asawa nila. At hindi rin ako ganong katiwala sa sarili ko na magiging mabuting tatay ako sa magiging anak ko sakaling bumuo na ako ng sariling pamilya. Hindi niyo ako masisisi, matindi yung trauma ko sa pinagnaanan ng mama ko sa kamay ng papa ko, Papa Dudut. Battered wife si mama, abuser niya si papa, at nagsimula yon noong 3 taong gulang pa lamang ako hanggang tumutong ako ng 16 anyos. Nang magsakit si papa ng cancer sa abdo ay doon lang nakapagpahinga ang katawan ng mama ko mula sa pambubugbog niya. Pero katakot-takot na insulto pa rin at pagyuyurak sa pagkatao niya ang inabot ng mama ko mula sa matalim na dila ni Papa. Siloso kasi siya tapos ay mainitin pa ang ulo, Papa Dudut. Madalas ko na lamang na nakikitang umiiyak ng patago si Mama. Hindi ko na rin mabilang kung ilang beses ko siyang sinabihang hiwalayan na si Papa. Pero hindi niya magawa-gawa dahil umaasa siyang magbabago pa ito. Pero hindi na po yun nangyari hanggang sa mamatay na lamang si Papa. Pero hindi ko pa rin maintindihan si Mama kasi nung burol at libing ni Papa ay umiyak pa rin siya na para bang napakabuting tao nang iniiyakan niya. Samantalang ako ay wala ni isang luha ang pumatak, Papa Dudut. Sa isip ko ay bakit ko pag-aaksayahan ang panahon na pagluksaan ang taong dahilan kung bakit lumaki akong walang mabuting ehemplo sa pag-ibig. Hindi rin maganda ang pamarisa ng paraan ng pagmamahal ni Mama kaya wala akong huwaran. Pero lahat ng yon ay nagbago nang makilala ko sina Lolo Amorsolo at Lola Dolor, Papa Dudut.
Kanina ka pa nagdidilig dyan. Nalulunod na yata mga halaman ko sa'yo. Pumasok ka na nga ritong matanda ka. Tapos naman na ako magdilig. Kakapatay ko lang ng hose bago ka lumabas dyan. Saka sinong matanda? Ako lang ba? Ikaw din naman dyan. Sinasabi mo bang pangit ako porke matanda na rin ako? Ganun ba? Ha? Siyempre hindi. Hindiin mo mukha mo. Yun na rin ang ibig sabihin nun. Ay, ewan ko ba naman sa yung babae ka? Sa tinagal-tagal nating nagsasama bilang mag-asawa, hindi mo pa rin alam basahin ang isip ko. At bakit ko naman naalaming basahin ang isip mo? Ano ako? May mahi ka? Para mga bruha? Ganon? Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Ay kahit kailan ka talaga. Lola Dolor, bakit po malayo palang dinig ko na boses nyo? Inaaway na naman po ba kayo ni Lolo Amor? Oo, apo. Inaaway ako na matandang yan. Sabihan daw ba akong pangit? Imbento ka, Dolor. Wala akong sinasabing ganyan. Sa ganda nyong yan, Lola? Sinabi mo pa. Naku, palibasa, nakahanap ng kukonsinti sa kanya. Ano ka mo, Amor Solo? Wala, Dolor. Sabi ko, ang ganda-ganda mo. Ayusin mo lang talaga, Amor, ha? Hindi porke nandito si Rowan, nakala mo palalagpasin ko na yung pang-aasar mo. Mamaya ka sa akin sa bahay. Hindi kita inaasar. Apo, pagsabihan mo nga tong lola mo, sakit sa ulo. Baka mamaya mag-away pa kayo ng totoo ha? Labas na po ako dyan. Aba, syempre. Wala ka namang ginagawa. Pero tamang-tama yung daan mo kasi may ibibigay ako para sa inyo ng mama mo. Ano po yun, La? Ginataang bilo-bilo. Nagluto ang asawa ko pang merienda namin. Dinamihan talaga niya kasi gusto niya kayong bigyan ng mama mo. Kaso, kanina pa kami kumakatok dyan sa bahay niyo. Eh di naman lumalabas mama mo, apo. Ganun po ba? Baka tulog. Nagsisiesta kasi yun pagtanghali. Pero pwede rin nakasalpak earphone sa tenga kasi nakikinig ng radyo. Yun na po talaga ginagawa niya. Ay, baka nga. Kasi may nakwento siya na mahilig daw siyang makinig dun sa... Ano nga ba yon, Amor? Ha? Hindi ko alam sa'yo, Dolor. Sa Barangay Love Stories po, La? Oo, kay Papa Dudut. Teka, sandali. Kukunin ko lang sa kusina yung tinabi ko para sa inyo ng mama mo. Diyan ka lang ha, Apo. Makipagkwentuhan ka muna sa lolo mo. Sige po, La. Salamat po. Wala yun. Maiwan ko muna kayo saglit ha. Masarap magluto ng ginataang bilo-bilo ang lola mo. Pero maingay nga lang. May pagkataklesa kasi. Pero nakikita kong mahal na mahal niyo po si Lola, Lo. Ay, oo naman. Simula nang maging nobya ko yan, hanggang ikasal kami. At kahit sa mga oras na to, ni hindi nabawasan yung pagmamahal ko sa kanya, ni Katiting. Talaga po? Oo naman. Duda ka ba? Hindi naman po. Kasi hindi naman kayo magtatagal ni Lola ng mahabang panahon magkasama kung wala yung pagmamahal niyo sa isa't isa. Importante ang pagmamahal para tumagal ang mag-asawa, Rowan. Kaya dapat, tandaan mo yan para pag nagkaroon ka na ng kasintahan, lagi mong maisip yung bagay na yun. Sandali, may girlfriend ka na ba? Wala po, Lo. Nililigawan? Wala rin po. Ganun ba? Single yung apo naming babae. Baka gusto mong subukang ligawan. Pasado ka na agad sa akin. Lolo talaga? Ay, anong pinag-uusapan nyo? Niloloko ka ba ng matandang to, Rowan? Hindi po, La. Nag-joke lang po si Lolo kaya natawa ko. Anong joke? Seryoso ako doon. Mag-asawa po sina Lolo at Lola na lumipat sa katapat naming bahay. Apo nila yung dalagang lagi kong nakikita na naglalabas-labas masok doon pero hindi naman namamansin kapag nakakasalubong kami. Wala rin naman akong pakialam, Papa Dudut, pero nakakatuwa lang yung ikwento namin ng dalawang matanda. Pakiramdam ko ay nakaranas akong magkaroon ng lolo at lola sa katauhan nila.
Hindi kasi ako close sa mga lolo at lola ko at hindi ko rin sila nakilala kasi tinakwil nila si mama dahil nakipagtanan sa papa ko. Sa side naman ni papa ay parehong pumanaw na noong bago pa ako isilang, Papa Dudut. Bukod doon ay nakaka-refresh ng sistema yung bangayan at banatan nilang dalawa. Kahit may edad na sina Lolo Amorsolo at Lola Dolor ay para sa akin ay para silang mga bagets kung umasta. Kinatagalan ay marami silang sinabi tungkol sa kung paanong mahal na mahal nila ang isa't isa. Aaminin ko na bago sa aking pandinig ang mga bagay na yon. Kaya nung una ay naumay po talaga ako. Sa kabilang banda ay hinayaan ko na lamang silang magsalita at iparating yung nararamdaman nila sa isa't isa kung yun man yung isa sa mga pamamaraan nila ng pag-ibig. Hindi ako sanay pero wala namang kaso. Alam ko naman na hindi lahat ng tao ay tulad ng relasyon ni na mama at papa. Hindi lahat ay masalimuot at merong iilan na maayos naman at masaya pero hindi yon sapat para maniwala na ako sa pag-ibig. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa pagdaan ng mga araw, Papa Dudut, ay lalo ko pang nakikilala ang mag-asawang matanda sa katapat naming bahay. Magiliw kasi sila at mabait pati sa mama ko. Si Lolo Amorsolo, kung ilalarawan ko sa pisikal na katangian ay masasabi kong may katangkaran, nasa 6-footer siya. Matikas ang kanyang pangangatawan at may gwapong itsura. Pero sa kabila ng lalaking datingan niya ay takot siya kay Lola Dolor. Tuwing umuuwi ako sa trabaho, lalo na kapag maaga akong nakakapag-out, ay nakikita ko silang nakatambay sa may garahe ng bahay nila para magkwentuhan, para kumain o di kaya ay magpahangin. Tapos ay lagi nila akong kinakawayan at binabati. Hindi naman kasi mataas yung gate nila. Kapag ganon ay humihinto ako para kumaway sa kanilang pabalik, Papa Dudut. Ilang beses noong holiday ay wala kaming pasok. Lumabas ako para bumili ng pandesal, tapos pabalik na ako sa bahay ay nakita ko po si Lolo Amorsolo na nagdidilig ng halaman muli. Tinawag niya ako para samahan siyang magkape, bagay na hindi ko na tinanggihan pa. Nagpaalam ako kay mama na noon ay abala sa pagbuborda, bagay na naging hobby na niya simula nang mawala ang tatay ko, Papa Dudut. Kaya ayon, matapos kong magtimpla ng kape at kumuha ng ilang perasong pandesal ay agad na akong pumunta sa bahay nina Lolo at ni Lola. Salamat, Apo, kasi pumayag kang magkape kasama ko rito. Walang anuman, Lolo. Naisip ko kasi mas masarap ang kape kapag may kakwentuhan. Eh ang mama mo, tulog pa ba siya? Gising na po, pero busy sa pagbuburda. Ayaw nun ginugulo siya pag ganon, kasi nawawala raw siya sa concentration. Pero nagpaalam naman ako sa kanya na sasamahan kayo mag-almusal. Ayun naman pala. Ayos yan. Alam mo, napansin ko, napakabait mong bata. Naaalala ko sa iyo yung mga apo kong lalaki. Malapit din sa mga nanay nila, mga batang yon. Kaso lahat nandun na sa Amerika. Bihira na lang umuwi rito. Kaya madalang na kami magkita-kita. Pero nag-uusap kami sa cellphone. Ang mahalaga, may komunikasyon pa rin po kayo, Lolo. Oo naman, kasi kahit magkakalayo na kami ng mga apo ko, mahal na mahal pa rin namin ang isa't isa. Pamilya kami. At ang pamilya, parang puno yan. Tapos yung mga miyembro ang mga ugat. Kahit saan abutin, gaano man kalayo ang marating, magkakadugtong pa rin. Matanong ko lang, Rowan, wala ka bang kapatid? Wala po, Lo. Mag-isa lang po ako. Mahirap na masarap maging mag-isa.
Wala kang kabangayan sa lahat ng bagay. Pero wala ka rin kakampi sa lahat ng bagay. Totoo po yan. Minsan hiniling ko na sana kahit isa lang nagkaroon ako ng kapatid. Pero ayos na po sigurong wala kasi baka pati siya nagkaroon ng trauma katulad ko. Trauma saan, Apo? Siyempre, kung ayos lang naman malaman. Sa papa ko po. Yan ang susunod kong tanong. Nasaan ang papa mo? Nasa abroad ba? Hindi po. Patay na po ang papa ko. Nagka-cancer siya sa abdo nung 16 years old ako. Ilang taon din siyang nakipaglaban sa sakit niya bago siya binawian ng buhay. Nakakalungkot talaga ang mamatayan. Lalo kung magulang mo pa. Iyon ba yung trauma na sinasabi mo? Hindi po. Kasi bago siya mamatay, hindi na po maayos yung pagsasama nila ni mama. Lagi niyang sinasaktan si mama, Lo. Nandun ako. Nakikita at naririnig ko po ang lahat. Pero hinayaan lang ni mama kasi mahal niya raw si papa. Hindi pagmamahal ang tawag. Pag sinasaktan mo yung babaeng pinangakuan mo sa kasal nyo na aalagaan, mamahalin at poprotektahan. Tingnan mo nga ako kay lola mo. Hindi ko kahit kailan nakantiyan. Kahit minsan nakakapikon sa ingay ng bunganga. Nagtitimpi ako. Sinusupil ko ang aking sarili kasi hindi mabuti ang manampal ng asawa. Sana po naririnig ni papa yan para maisip niyang hindi tamang ginawa niya. Hindi lang ba isang beses nangyari yung pananakit niya sa mama mo? Hindi po kasi matagal niya nang sinasaktan si mama. Seloso kasi siya tapos mainitin ang ulo. Pero kahit ganon, hindi siya magawang hiwalayan ng mama ko. Mahal niya raw po kasi si papa at naaawa siya na baka wala na mag-alaga rito. Lalo na nung nagkasakit na pamilya raw po kami kaya kargo namin si papa. Naiintindihan ko si mama mo kung bakit ganun siya mag-isip. Patunay lang yon na mabuti siyang asawa. Hindi nga lang naging mabuti yung papa mo sa kanya. Ay, kaya siguro naiisip mo na baka lumaki kang katulad ng papa mo, no? Kasi anak ka niya at wala kang mabuting ehemplo sa pagmamahalan ng isang pamilya habang lumalaki ka. Kaya wala ka pa ring girlfriend. Opo, Lolo. Natatakot kasi ako magkamali. Hindi natin maiiwasan ang mga pagkakamali. Pero pwede nating bantayan ang ating puso upang wag maging masama. Paano po? Magdasal ka. Ipanalangin mo na sana tulungan ka ng Panginoon na maging mabuti araw-araw. Napahabain niya ang pasensya mo sa mga bagay-bagay at bigyan ka ng talino na resolbahin ang mga problema nang hindi gumagamit ng dahas. Kasi ano ba naman ang naaayos ng karahasan, hindi ba? Rowan, naniniwala ako na katulad ng mama mo, mabuti kang tao. Mabuti kang anak. Busilak ang puso mo. Kaya alam ko rin na hindi mo papamarisan ang pamamaraan ng papa mo sakaling maisip mo nang bumuo ng sarili mong pamilya. Yung pamilya at pagsasama namin ng Lola Dolor mo, hindi rin naman perpekto. Marami kaming pagsubok na pinagdaanan. Marami rin kaming nalagpasan. Kasi kapag nagmahal ang isang tao, nilalaki pa natin ang pagpapatawad. At kapag pinatawad tayo ng taong mahal natin, nagbabagong buhay tayo. Papa Dudut, believe po ako sa pagmamahal ni Lolo Amorsolo kay Lola. Kasi noon lamang ako nakarinig ng ganong klase ng pag-ibig. At masaya ako kasi binahagi niya yon sa akin, Papa Dudut. Ewan, pero kahit wala akong kasintahan o taong pinag-uukulan ng pag-ibig, ay may bahagi sa puso ko na nakarelate sa love story nila. Sa bagay, ganito rin yung eksaktong pakiramdam ko kapag nakakapakinig ako ng mga kwento ng mga kabarangay natin na tinatampok ninyo sa Barangay Love Stories. Doon ko naiisip na mas marami pa ring mabuti
at magandang pag-ibig kesa masakit at masalimuot katulad ng pinagdaanan ng mama ko sa kamay ng sarili kong papa. Sa kabilang banda ay maswerte ang mga taong pinagtagpo ng tadhana lalo na kung sila talaga yung para sa isa't isa. Yun bang nakasulat na sa mga bituin na sila ang magkakatuluyan at magsasama hanggang sa wakas, anuman ang mangyari. Nakakatawa na bagaman marami akong teorya tungkol sa pag-ibig ay alam kong wala pa rin yung sinabi hanggat hindi ko nasusubukang ma-in love. Pero dahil alam ko rin sa sarili ko na wala pa akong kakayahang ibigay yung 100% ko para sa babaeng mamahalin ko, na kontento na lamang ako sa paghanga sa pagmamahalan nina lolo at lola Papa Dudut. Nakakabilib kasi si lolo sa tuwing nilalarawan niya si lola at punong-puno pa rin yun ng paghanga o admiration. Kahit na matagal ng panahon na silang kasal. Sa bagay, maganda naman kasi si Lola Dolor kung sa ilalarawan ko sa pisikal na itsura. Ang artistahin ng kanyang mukha, expressive, masayahin, pero may pagkamataray at palaban din. Kaya nga aliw na aliw po ako sa tandem nilang dalawa, Papa Dudut. Lola Dolor, nasarapan po kami ni Mama sa ginataang bilo-bilo na bigay nyo noong nakaraan. Kaya bilang pasasalamat, gumawa po ng bibingka si Mama. Eto po oh. Ay nako, salamat Rowan. Nag-abala ka pa. Pasok ka, dali. Bukas yung gate. Dali na, apo. Sige po. Hindi ba yan didikit sa pustiso ko? Oo? Ay, ewan ko la. Depende. Akin na. Aalisin ko na lang pag kumain ako para mas malasahan ko yung tamis ng bibingka. Salamat ha. Sabihin mo sa mama mo. Walang anuman po. Nasaan po si Lolo Amor? Ay nako, natutulog si Amor kasi masama ang pakiramdam niya. Wala tuloy akong kasama tumambay dito sa garahe namin kasi may pasok sa trabaho yung apo naming babae. Ikaw ba? Wala kang pasok? Wala po Lola. Sana okay lang po si Lolo. Pakisabi niyo po na magpagaling siya kasi mamimiss ko yung kwentuhan namin pag matagal siya nagkasakit. Oo naman, makakarating sa kanya. Ay. Ayos lang po ba kayo La? Kasi pwede niyo po akong kwentuhan habang nagpapahinga pa si Lolo. Good listener po ako. Alam ko yon. Bukang bibig ka ng esposo ko sa tuwing nagkakausap daw kayo at nagkakakwentuhan. Aliw na aliw siya sa'yo, Rowan. Kaya salamat. Kasi kahit papano, inibsan mo yung pananabik niya sa mga apo niyang lalaki. Nabanggit naman niya siguro na nasa Amerika na ang karamihan sa mga apo namin, di ba? Opo, pero nagkakausap naman daw po kayo sa cellphone. Oo, pero nitong nakaraang buwan hanggang ngayon, hindi na masyado. Yung iba kasi busy sa trabaho, tapos may sarili na ring pamilya. Hindi pa pareho yung oras dito sa atin at sa kanila doon. Pag-araw dito, gabi sa kanila. Di naman kami makakapagpuyat ng matagal para hintayin mag-umaga doon kasi matatanda na kami. Pero nung nakaraang araw, saka nung isa pa, nagpumilit ang lolo mo na makipag-video call sa mga apo niya. Hinintay niya hanggang magmadaling araw dito kaya siguro napuyat siya. Ay kinabukasan, sumama ang pakiramdam niya. Gagaling din po si Lolo Amor La. Kailangan lang po niya ng tulog at sapat na pahinga. Ayun nga, kaya sabi ko wag siyang babangon sa higaan niya ngayon at matulog lang ng mabuti para gumaling na siya sa mga susunod na araw. Naniniwala po ako na gagaling na si Lolo. Ay, salamat apo kasi nandyan ka. Kahit papano may nakakausap ako. Buong buhay ko kasi si Amor yung naging sandigan ko. Sa bagay, sa tagal ba naming kasal niyang matandang yan
Pero alam mo ba yung nakakatawa? Ano po la? Kasi kahit ilang dekada ko na siyang asawa, paulit-ulit pa rin akong nahuhulog sa kanya. Napaka mapagmahal kasi ng taong yan. Sa kanya ko naramdaman yung pag-ibig na hindi pinaranas sa akin ng una kong asawa. Meron pa po pala kayong naging unang asawa bago si Lolo? Oo, pero hindi naman kami kasal. Pero meron kaming 3 anak. Iniwan niya ako kasi nang babae siya. Tapos pagkalipas ng ilang taon, nakilala ko ang lolo mo. Customer siya noon sa pinagtatrabahuhan kong tindahan ng mga alahas sa Ongpin. Bibilan daw niya ng gintong kwintas yung kasintahan niya. Ako pa nga ang tumulong sa kanya na mamili kung ano yung maganda. Kaso, pagkalipas ng 2 buwan, bumalik siya sa pinagtatrabahuan ko at gusto na niyang isauli yung binili niyang kwintas. Sabi ko hindi na pwede yon. Ang dahilan niya, hindi raw sila nagkatuluyan ng nobya niya kasi pinagpalit siya sa iba. Ayun, akin na lang daw yung kwintas kasi wala naman siyang pagbibigyan. Tinanggap niyo po ba yung kwintas? Hindi. Sinabihan ko siya na ibigay na lang yun sa iba. Sa pamilya niya, pwede pa. Pumayag siya. Pero nakiusap na samahan ko raw siyang lumabas kasi gusto niyang may mapaglabasan ng sama ng loob. Pumayag na ako kaysa ipilit naman niya natanggapin ko yung kwintas. Ay, alam mo kasi Apo, hindi ako maalahas na tao. Wala rin akong interes sa mga yon kasi para sa akin, sagabal lang sila sa katawan ko. Pareho po kayo ni Mama. Hindi rin siya nagsusuot ng kwintas at bracelet. Sabi na nga ba't hindi ako nag-iisa? Pero ano na po nangyari sa inyo ni Lolo nung pumayag kayong lumabas kasama siya? Siyempre walang nangyari sa amin. Anong palagay mo sa akin? Ganong kaharot na babae? Ala, si Lola. Hindi po ganun ang ibig kong sabihin. Alam ko, binibiro lang kita. Kinabahan po ako sa biro nyo. Ay nako, mga kabataang ito, mas nerbiyoso pa sa amin. Ay, pero ayun na nga, doon kami mas nagkakilala ng lolo mo. Yung unang labas namin, nasundan pa ng marami. Tapos isang gabi, habang nandun kami sa may Manila Bay, tinapat niya ako. Sinabi niyang gusto niya ako hindi bilang isang kaibigan. Gusto niya raw ako maging kasintahan. Pero tinanggihan ko siya kasi hindi ako naghahanap ng nobyo nung mga panahong yon. Ang hinahanap ko ay magiging tatay sa mga anak ko. Alam ni Amor na may nauna akong maging karelasyon at nagbunga yon ng 3 supling. Pero di naging dahilan yon para ihinto niya yung panliligaw niya sa akin. Naging kami. Pumayag akong makasal sa kanya at opisyal siyang naging tatay sa mga anak ko. Bukod doon, nagkaroon din kami ng 4 na anak. Ay, malaki ang pamilya namin ng esposo ko. Mahirap magpalaki ng maraming anak. Pero masaya naman kami kasi nagampanan namin yung pagiging magulang sa kanila. Kaya nga ngayon na matanda na kami, sinusulit naman namin ni Amor yung bawat sandali na magkasama kami. Yung kaming 2 lang, ganon. Ang swerte niyo po ni Lolo kasi nakilala niyo ang isa't isa la. Hindi swerte ang tawag doon kundi biyaya. Kaya nga hindi ko kakayanin sakaling mawala siya sa piling ko. Hindi ko kayang mawalay ng matagal sa kanya, Apo. Masayang masaya po ako na makilala sina Lolo at Lola na pakiramdam ko ay tinuring na nila akong Apo Papa Dudut. At kahit na hindi ko sila kadugo ay gusto ko pa rin magpasalamat sa kalawakan kasi binigyan kami ng pagkakataon na magkakilala habang nabubuhay pa kami sa mundong ito. Kahit sinong may lolo at lola o lumaki kasama ang mga grandparents nila ay sasang-ayon sa akin na iba yung datingan ng pagmamahal nila sa atin. Pati na rin kung paano nila ibabahagi yung mga karanasan nila sa buhay na masasabi kong malaking tulong at gabay
na pwede nating gamitin habang naglalakbay patayo sa mundong ito. Naging bahagi na nga po ng sistema ko sina Lolo at Lola Papa Dudut. Nakilala ko na rin ang apo nilang dalaga na masasabi kong hindi naman pala suplada. Tapos in-invite rin nila kami ni Mama kapag may okasyon ang munti nilang pamilya. Siyempre ganon din kami kaya masaya ako dahil para kami nagkaroon ng extended family sa katauhan nila. Kaya nga noong bigla ulit nagkasakit si Lolo Amorsolo at sunod-sunod yung pagka-ospital niya ay labis po kaming nag-alala at naapektuhan ng mama ko, Papa Dudut. Nakaramdam po ako na para bang may masamang mangyayari. At hindi ko alam kung paano ko yon tatanggapin sakaling magkatotoo ang kinakatakutan naming lahat. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dala na rin ang katandaan at komplikasyon sa nadiskubreng sakit ni Lolo sa kidney ang dahilan kung bakit siya laging naoospital, Papa Dudut. At kahit na healthy living naman sila ay may mga pagkakataon pa rin na hindi may iwasan yung tuloy-tuloy na panghihina ng katawan niya at dahilan para pare-pareho kaming kainin ng takot na baka isang araw ay bigla na lamang kunin sa amin si Lolo. Ayokong isipin ang tungkol sa bagay na yon pero ang kamatayan ay parte ng realidad na hindi natin maiiwasan. Hindi ito komportableng pag-usapan dahil sino ba naman ang gustong mawalan? Ngunit minsan ay kailangan nating harapin. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa buhay kahit na hindi na natin kasama ang mga mahal natin sa buhay. Sa pagpapatuloy ng nangyayari sa kalusugan ni Lolo ay hindi ko na po siya nakikitang nakatambay sa may garahe nila dahil mas madalas na siyang nasa loob ng bahay o di kaya ay nasa ospital. Bukod kasi sa sakit niya ay nabalitaan kong nagde-develop na din siya ng Alzheimer's ng mga panahon na yon. Sobrang bilis po ng mga nangyayari, hindi namin inaasahan o pinaghandaan. At habang lumilipas sa mga araw ay lumalala yung sitwasyon kasi unti-unti na niya kaming nakakalimutan. Pero alam kong mas masakit yon sa parte ni Lola kasi siya yung matagal nang kasama ni Lolo. Pero may mga araw pa ring mabuti yung mahinahon si Lolo at nakapagsasalita ng maayos. Isang beses ay pinakiusapan ako ng apo nila na bantayan si Lolo sa ospital kasi kailangan niyang asikasuhin si Lola sa bahay nila. That time, Papa Dudut ay madalas na rin ang pagkakasakit nito gawa ng matinding pag-aalala sa kanyang asawa. At dahil wala naman silang malapit na kamag-anak sa Maynila para mapakiusapan na hindi na ako nagdalawang isip na tumulong. Nagpaalam na lamang po ako kay Mama pagka-uwi ko sa bahay galing sa trabaho. Nagpalit ng damit at dumaan sa grocery para bumili ng makakain namin sa ospital. Tapos ay pumunta na ako doon para samahan si Lolo Amorsolo. Masaya ako kasi naabutan ko siyang nakangiti sa akin na para bang katulad ng mga panahong lagi niya akong binabati tuwing dumadaan ako sa tapat ng bahay nila, Papa Dudut. Rowan, apo, buti na lang dinalaw mo ko rito. Parang ang tagal na kitang di nakikita. Tagal niyo na rin po kasing nandito sa ospital, Lo. Ayoko na nga rito kasi namimiss ko na yung bahay namin. Pati yung mga halamang dinidiligan ko pag umaga at hapon. Pero higit kong namimiss ang Lola Dolor mo. Namimiss na rin po kayo ni Lola. Alam mo ba kung kailan siya dadalaw dito? Kasi parang hindi ko pa kayang lumakad paalis dito sa higaan ko. Makauwi pa kaya sa bahay namin? Hindi ko po alam, pero baka bukas pumunta sila kasama yung apo nyo. Sana nga.
Kasi gustong gusto ko na siyang makita. Kahit sungitan niya ako, kahit tarayan niya ako, ayos lang. Basta makita ko siya at marinig ko yung boses niya. Makikita niyo po ulit si Lola. Kaya dapat magpagaling na po kayo, Lo. Tatambay pa po tayo sa garahe niyo at magkukwentuhan. Gusto ko nga sanang gawin ulit yung mga bagay na yon. Pero parang hindi ko na kaya, Apo. Ay, mahina na ako. Tapos masakit na rin ang katawan ko. Lolo, wag niyo pong sabihin yan. Naniniwala po akong gagaling kayo. Gusto kong maniwala katulad mo. Pero harapin na natin ang katotohanan na matanda na ako. Baka kung mas bata-bata pa yung katawan ko, kayanin ko pang labanan tong sakit ko. Pero alam ko, nararamdaman ko, nalalapit na ako sa kamatayan ko, Rowan. Lolo naman, hindi po namin kakayanin pag nawala kayo. Isipin niyo po si Lola Dolor. Malulungkot siya ng husto pag iniwan niyo siya. Mahal na mahal kayo ni Lola. Mahal na mahal ko rin siya. Siya lang yung kaisa-isang babae na gusto kong makasama at maging asawa ulit kung meron mang susunod na buhay. Kaya sana marinig ng Diyos ang panalangin ko na pagtagpuin niya ulit kami ni Dolor kapag pareho na kaming nawala sa mundong ito. Wala pong mawawala sa inyo ni Lola, Lo. Magsasama pa po kayo ng matagal. Gustuhin ko man, pero pagod na ako. Pagod na ako, Apo. Parang anumang sandali, bibigay na ang katawan ko. Nalulungkot lang ako kasi kailangan ko nang mauna. Pero wala naman akong pinagsisisihan kasi naigugol ko naman ng mabuti at matiwasay yung buhay ko dito sa mundo bago ako mawala. Naging ama ako sa marami naming anak. Naging lolo sa mas marami naming apo. Ngunit higit sa lahat, naging mabuting asawa ako para kay Dolor. Hindi ko po makakalimutan yung bawat kwento at aral sa buhay na tinuro niyo sa akin, Lo. Na kahit hindi niyo ako totoong apo, tinuring niyo ako na parang kadugo niyo. Salamat po sa lahat, Lo. Maraming salamat po. Walang anuman. Saka, hindi mo kailangang maging kadugo ko para ituring kong parang tunay na apo. Mahal kita, Rowan. Kasi nakikita ko sa iyo ang sarili ko nung kabataan ko. Simula kasi nang iwanan ako ng dati kong kasintahan bago ko pa makilala ang lola mo. Inisip ko na katapusan na ng mundo. Naakala ko hindi na ako magmamahal pa ng isang babae na mas higit pa sa kanya. Kaya sinabi ko noon sa sarili ko na isasarado ko na yung puso ko. Hindi na ako iibig ulit. Kaso, hewan, kasi pagdating sa Lola Dolor mo, parang ang dali ng lahat. Tapos, kinain ko lahat ng mga sinabi ko. Pero, wala akong pinagsisisihan kasi natagpuan siya ng puso ko. Siya yung pinili kong mahalin. Siya yung babae na ipinangako ko sa Diyos sa kasal namin noon na aalagaan at poprotektahan ko habang nabubuhay ako. Kaya nga ngayon na hindi ko na yun magagawa pa. Pwede bang humingi ng pabor sa'yo, Apo? Sige po. Ano po yun, Lo? Ikaw na muna sana ang bahala sa lola mo kapag umalis na ako. Alagi mo siyang kwentuhan. Aliwin mo siya para hindi niya ako laging maisip o maalala. Sabihin mo sa kanya yung uso ngayon.
Yung uso ngayon sa inyong mga kabataan na… Ano nga ba yon? Yung kapag nagpapaalam tapos magkikita kayo ulit? Kita-kits po? Oo, sabihin mo kay Dolor. Kita-kits. Kinabukasan ay pumunta sa ospital ang apo nila kasama si Lola Dolor at nagkaroon sila ng pagkakataon na makapag-usap ni Lolo Amorsolo Papadudut. Pero hindi na ako nakinig sa pinag-usapan nila kasi pakiwari ko ay hindi naman ako dapat nandun sa kwarto na yon. Pero ayoko namang umalis kasi matapos ang pag-uusap namin ni Lolo noong gabi ay hindi na po talaga maganda ang pakiramdam ko. Hindi nga ako masyadong nakatulog habang nagbabantay sa kanya. Bale, lumabas lamang ako sa kwarto at bumili ng kape sa malapit na convenience store pagkatapos ay bumalik na ako at naupo sa may waiting area ng ospital. Pagkalipas ng halos 30 minutes, nakita ko naglalakad sa pasilyo ang apo nilang babae at nakita niya ako. Masaya siya kasi akala niya ay umuwi na raw ako. Papadudot, nagkaroon kami ng pagkakataon na pagkwentuhan ang naging takbo ng usapan at munting reunion nina Lolo at Lola habang wala ako. Sabi ng apo nila ay nagbili na raw si Lolo kay Lola, bagay na ayaw namang tanggapin ni Lola. Ramdam ko po yung sakit at lungkot na kaakibat ng mga salitang yon kasi indikasyon yon na merong mamamaalam. Wala po akong nasabi ng mga panahon na yon kasi maging ako ay lito at apektado. Tanging ginawa ko na lamang ay pakinggan at damayan ang apo nila. At samahan kasi alam kong hindi madali yung pinagdadaanan nila. Nang araw ding yon, makalipas lamang ang 6 na oras, ay tuluyan na pong namaalam si Lolo Amorsolo Papadudut. Iyak po ako ng iyak at maging si Lola Dolor, maging ang kanyang apo. Sobrang sakit po ng mamamatayan ng mahal sa buhay. At kahit na hindi ko kaano-ano si Lolo Amorsolo ay nadudurog po ang puso ko sa pagkawala niya. Sa totoo lang ay hindi ko alam kung paano umusad ng mga panahong yon. Niwala akong tapang napuntahan siya sa mismong lamay niya. Bago po sa akin yung pakiramdam kasi noong namatay ang papa ko ay hindi ako umiyak at nakaya ko naman siyang tignan sa ataol niya. Papadudut. Nak, gising ka ba? Pwede ba akong pumasok sa kwarto mo? Opo, ma. Hindi po nakalak ang pinto. Tuloy kayo. Huling lamay na ngayon ng Lolo Amorsolo mo, Nak. Hindi ba tayo pupunta para makiramay? Gusto ko po sana pero hindi ko alam kung paano harapin si Lolo. Anong ibig mong sabihin? May problema ka ba? Pwede mong ikwento kay Mama. Wala naman po akong problema, ma. Ang ibig ko pong sabihin, baka kasi hindi ko kayanin pag nakita ko si Lolo na nasa ganon yung wala nang buhay. Masanay po kasi ako na nakikita siya na malakas at palakwento. Pero dahil sa nangyari, hindi ko na po makikita si Lolo kahit kailan. Naiintindihan kita kasi alam kong napalapit na ang loob mo sa kanya. Pati na rin sa asawa niya. Pero huling pagkakataon mo na yon na makikita ang lolo mo kasi bukas ililibing na siya. Sabi mo sa akin, ayaw mong umattend sa libing niya kaya gusto sana kitang yayain ngayon, Nak. Sabi po ni Lolo sa akin nung gabi bago siya nawala, ako na raw po bahala kay Lola Dolor. Palagi ko raw pong kwentuhan si Lola para hindi niya masyadong mamimiss si Lolo. Pero nahihirapan po ako, ma. Kasi paano ko po yun gagawin kung maging ako nagluluksa at namimiss rin si Lolo? Baka ang ibig sabihin ng lolo mo kapag mabuti na ang pakiramdam mo. Hindi ibig sabihin na wag na.
Nakikita siguro ng lolo mo na matapang ka, anak. Na kapag malungkot si lola mo, kaya mong pagaanin yung loob niya. Kaya nga mahal na mahal ka nila kahit hindi mo sila totoong lolo at lola eh. Mahal na mahal ko rin sila, Ma. Sa kanila ko naramdaman yung magkaroon ng lola at lolo. Marami po akong natutuhan sa buhay mula sa mga karanasang ibinahagi nila. Malaki po ang pasasalamat ko sa kanila kasi tinuring nila akong apo. Nagpapasalamat din ako sa kanila kasi nakilala natin sila. Mabuti yung mag-asawang yun. Marami rin silang tinuro sa akin, lalong-lalo na sa pag-ibig at pagpapahalaga sa sarili. Marami akong napagtanto sa buhay na masasabi kong hindi ko agad naisip nung mga panahong matindi pa yung pagmamahal ko sa papa mo sa kabila ng mga ginawa niya sa akin. Nakakatawa kasi hinayaan ko lang ang papa mo na abusuhin ako dahil lang mahal ko siya. Pero sinabi sa akin ng lola mo na hindi naman mali ang umibig. Maling tao lang ang pinag-ukulang ko noon. Pero wala akong pinagsisisihan kasi dumating ka naman sa buhay ko, nak. Kumbaga, ikaw na lang yung mabuting nangyari sa lahat ng masama kong pinagdaanan sa kamay ng papa mo. Kaya nga mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin kayo, Ma. Simula pagkabata ko hanggang paglaki, kayo na yung magulang ko. Kayo na yung nandyan sa tuwing kailangan ko ng mama at papa. Patawarin niyo po ako kasi pinagdudahan ko yung pagmamahal niyo. Inisip ko kasi na hindi niyo alam ang ibig sabihin nun dahil lang hindi niyo maiwanan si papa kahit na sinasaktan niya kayo. Pero naiintindihan ko na po ngayon na maraming klase ng pag-ibig. At kahit na posible tayong masaktan pag nagmahal tayo, wala pa rin po yung kasing sarap sa pakiramdam. Yun po kasi ang laging sinasabi sa akin ni na lolo at lola nung nakwento nila kung paano sila nagkakilala at naging mag-asawa. Talaga? Kung ganun masaya ako na binahagi nila sa iyong bagay na yan. Masaya rin po ako at aaminin ko na malaking bagay yun para magbago yung pagtingin ko sa pag-ibig. Pinarealize po sa akin ni lolo na hindi ko dapat katakutan na magmahal dahil lang wala akong mabuting ehemplo nito sa pamilya natin. Kasi pwede ko naman pagsikapan na huwag mahulog sa kasamaan ng puso ko. Sinabi niya rin sa akin na kapag nagmahal tayo, nagpapatawad tayo. At kapag pinatawad tayo ng mahal natin sa buhay, nagbabagong buhay tayo. Tama ang mga sinabi ng lolo mo, nak. Ano ba yan? Bigla ko tuloy siya na-miss. Ako rin, Ma. Ayaw mo pa rin ba siyang puntahan? Gusto po. Gusto ko na pong makita ang lolo ko. Tulad ng plano ay pumunta po kami sa huling lamay ni Lolo Amorsolo para makita siya, Papa Dudut. At habang nandun ay hindi ko po napigilang umiyak. Pero buti na lamang kasi dinamayan ako't niyakap ni Mama. Tapos nandun din si Lola Dolor na sinamahan rin naming makiramay. Masakit na malungkot po ang mga sandaling yon pero alam ko sa kaibutura ng aking puso na nasa mabuting kalagayan na ang lolo ko. Na wala na siyang iniindang karamdaman kasi kapiling na niya ang ating Diyos sa langit. Sinabi ko rin po kay Lola Dolor ang bilin ni Lola. Pero noong araw ng libing niya ay sinabi ko po kay Lolo na pagdating ng panahon ay magkikita rin kami at magkakasama sa kabilang buhay kung totoo man pong meron ito. Papa Dudut, paulit-ulit po akong nagpapasalamat sa Diyos kasi nakilala ko sina Lolo at Lola. Malaki po ang impluwensya nila sa akin kaya nga matapos kong ihingi ng permiso sa apo nila ang pagbanggit sa istorya nila sa kwentong ipinasa ko sa inyong programa ay hindi na po ako nagdalawang isip na ibahagi ito. Pero may malungkot po akong balita sa mga kabarangay natin. Kasi maging si Lola Dolor ay pumanaw na rin pagkaraan lamang ng isang buwan matapos mailibing si Lolo Amorsolo. Papa Dudut, bigla ko tuloy naalala yung sinabi sa akin ni Lola noon na hindi niya kayang mawalay ng matagal kay Lolo. Kaya siguro'y sumunod siya kaagad dito para magkasama na sila sa kabilang buhay.
Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong itampok ang istorya ng buhay ko at mga taong naging biyaya sa buhay ko. Sana katulad ko ay kinapulutan din po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga kabarangay. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso, Rowan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng kasiyahan na nararamdaman natin ay may pinanggagalingan. May iba na sumasaya sa bawat accomplishment na nagagawa nila sa kanilang buhay. Meron namang masaya na nagagawa nila ang gusto nila. Pero para sa kabarangay natin na si Geraldo, ang pinagmumulan ng kanyang kasiyahan ay ang makitang kumpleto ang kanyang pamilya. Hanggang saan kaya ang kayang isakripisyo ni Geraldo para lang mapanatiling buo ang kanyang pamilya? Ito ang sabay-sabay nating alamin dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, kumusta po kayo? Sana ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan para mas marami pa kayong may bahaging kwento sa mga Pilipino. Nagsimula ang pagiging adik ko sa inyong programa noong pandemic. Naging routine ko na ang pakikinig sa inyo tuwing tanghali habang ako'y nanananghalian. Matagal ko na talagang gustong magpadala ng sulat sa inyo para sana maibahagi ko naman ang istorya namin ng asawa ko. Sa tulong ng aking anak ay gumawa po ako ng email para lamang makapagpadala ng sulat sa inyo sa barangaylovestories@yahoo.com. Ako nga pala si Geraldo, 60 anyos at ang kwento ko po ay magsisimula noong kinasal kami ng asawa kong si Cora. 30 years old ako noon, Papa Dudut. Noong nag-isang dibdib kami ni Cora sa isang simbahan at nangakong mamahalin namin ang isa't isa hanggang sa kamatayan. Naging maganda naman ang naging buhay namin bilang mag-asawa. Agad kaming nakabukod at nabiyayaan din kami ng 4 na supling. Sa awa ng Diyos, sa pamamagitan ng walang humpay na pagtatrabaho at ilang mga sakripisyo, ay napalaki at napag-aral naman namin ng maayos ang aming mga anak. Ang panganay namin ay naging nurse at nakatira na ngayon sa Canada. Doon na rin siya bumuo ng pamilya. Nakapangasawa siya ng kapwa nurse niya roon na isa ring Pilipino. Ang pangalawa ay bumuo ng pamilya sa Cebu. Ang pangatlo naman naming anak ay nakatira sa sarili nitong apartment sa Taguig at nagtatrabaho bilang call center agent. Ang bunso naming si Trina na isang local health officer ang tanging natira sa amin na siyang araw-araw naming nakakasama sa bahay, Papa Dudut. Trina, kamusta na ang mama mo? Okay na po siya. Medyo kumalma na nung napainom ko siya ng gamot. Kumain ba siya? Konti lang. Napakain ko siya ng 3 kutsara bago niya napansin na hindi niya ako kilala. Tapos ayun, nagwala na siya. Hinahanap niya yung mga anak niya kahit na kaharap naman niya ako. Habaan mo na lang ang pasensya mo sa mama mo. Opo, alam ko po yun pa. Minsan, masakit lang sa dibdib na hindi na ako makilala ng sarili kong ina. Hindi ka man niya mamukhaan.
Alam niya sa puso niya na anak ka niya. Galing ka sa kanya eh. Kaya sigurado akong meron pa rin lukso ng tuguyan. Kayo po pa, kumain na kayo? Oo, katatapos lang. Magpahinga ka na, may trabaho ka pa bukas. Ako na magliligpit sa kusina. Ako na po, kayo na magpahinga. Alam kong buong araw niyong binantayan si Mama. Hindi rin naman ako makakatulog eh. Bakit? Iniisip niyo po ba yung pagdating ni Albert bukas? Ganun na nga. Kinakabahan ako para bukas. Sigurado na po ba talaga na darating siya? Kinausap ko siya. Nagmakaawa ko na sana puntahan niya si Cora. Na sana, kahit isang beses lang magpakita siya sa mama mo. Kailangan po ba talaga nating gawin yun? Siya lang yung taong hinahanap-hanap ng mama mo eh. Okay lang po ba sa inyo? Oo naman. Hindi na problema sa akin yun. Ang mahalaga matulungan natin ang mama mo sa pinagdadaanan niya ngayon. Sorry po pa. Ngayon lang namin nalaman ng totoo. Hindi nyo na kailangang problemahin yun. Problema namin to ng mama nyo. Wala kayong kasalanan sa nangyari. Pero hindi lang po namin lubos maisip na ganun na pala ang nangyayari noon. Wala man lang kaming kamalay-malay. Ginawa ko yun para sa kabubuti ng pamilya natin. Hindi ko na ipinaalam sa inyo yung totoo kasi ayoko masira ang pamilya na meron kayo. Gusto ko kayong protektahan ng mga anak ko kaya sinolo ko na lang lahat. Alam mo pa, hindi natin kailangan si Albert. Sabihin mo na lang sa kanya na wag siyang tumuloy. Kaya ko namang alagaan si Mama eh. Hindi. Kailangan ng mama mo si Albert. Kailangan din natin siya. Hanggang sa huli, mahal na mahal niyo pa rin talaga si Mama sa kabila ng mga nangyari. Yun ang sinumpaan ko sa harap ng Diyos. Nangako ko sa may kapal na aalagaan, mamahalin at babantayan ko si Cora sa hirap man o ginawa. Napakabuti niyo po talagang ama at asawa. Ngayong alam ko na ang totoo, nandito lang po ako. Alam ko matagal niyong kinimkim ang mga nararamdaman niyo. Pwede niyo na pong ilabas yan lahat ngayon. Kung ano man ang nararamdaman niyo, malaya na kayong maglabas ng sama ng loob. Wala na pong masisirang pamilya dahil alam kong ginawa niyong lahat para maging buo tayo lahat. Okay lang ako anak. Mahal ko kayo. Mahal ko ang mama niyo. Yun ang pinakamahalaga sa akin. Maraming salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo, Pa. Walang anuman. Yun ang papel ko bilang ama sa buhay niyo. At natutuwa ako na nagampanan ko yun ng maayos. Dahil dyan, ako na po ang bahala sa inyo. Magpahinga na kayo. Ako na magliligpit dito. Okay, sige. Ikaw nang bahala ha. Opo. Good night, Pa. Good night din. Papadudot 1991 noong una kong nakilala si Cora. Nagtatrabaho siya noon bilang parlolista samantalang ako ay isa namang karpentero. Sinamahan ko lang noon ang kapatid ko na magpagupit sa isang bagong bukas na parlor sa amin. Doon ko unang nasilayan si Cora. Hindi ko makakalimutan ang suot niya noong malaking pantalon at puting-puting pang itaas na walang manggas at hapit na hapit sa katawan niya. Puro nakaw tingin ang ginawa ko noon kay Cora habang kinugupitan niya ang kapatid ko. Paano hindi ako mapapasulyap napakaganda ng mukha ni Cora noong kabataan niya. Para siyang pinamorenang Jacqueline Jose noon. Matangos ang ilong at may dimple pa siya sa kanang pisngi. Pakiramdam ko noon ay nahulog kaagad ang loob ko sa kanya. Ilang araw na hindi naalis sa isipan ko si Cora hanggang sa naisipan kong bumalik ulit sa parlor nila para masilayan lamang siya. Kahit medyo malayo ay binabalik-balikan ko noon ang lugar kung saan nagtatrabaho si Cora para lang muling mapagmasdan ang mukha niya. Gusto ko sanang makipagkaibigan sa kanya noon pero tuwing dumarating ako sa parlor nila ay bigla na lamang akong inuunahan ng hiya. Ilang beses akong nagpabalik-balik sa parlor na yon pero hanggang sa labas lamang ako dahil nahihiya akong makipag-usap sa kanya. Papadudot hanggang sa napansin ni Cora ang madalas kong pagbalik sa parlor nila. Siya na mismo ang lumabas at nakipag-usap sa akin noon, Papadudot. Psst, kuya. Sino? Ako? Oo, ikaw nga. Halika rito. Bakit mo ako tinawag? May kailangan ka ba?
Kailan mo namang planong pumasok sa parlor namin? Ha? Anong ibig mo sabihin? Ang ibig kong sabihin, araw-araw ka nagpupunta rito pero hindi ka naman pumapasok sa parlor namin. Magpapagupit ka ba o hindi? Hindi. Maiksi pa tong buhok ko. Wala pa kayong magugupit sa akin. Eh bakit balik ka ng balik dito? Hindi ako balik ng balik dito ah. Sino naman nagsabi sa'yo niyan? Nagmamaang-maangan ka pa eh. Ako nga mismo nakakakita sa'yo. Akala mo ba hindi ko napapansin na tumatambay ka dito sa harap tapos silip ka ng silip sa loob? Hindi ikaw pinunta ko rito. Eh sino? Kung hindi ako, sinong sadya mo rito ngayon? Yung may inaabangan lang ako dyan sa kabila. Kabila? Bakit? Sinong inaabangan mo dyan? Iniintay ko lang yung kausap ko lumabas dito. Taga dyan siya sa loob. Nasa kanya yung order ko. Anong order mo? Aso? Eh, veterinary clinic yan eh. Klinik ba yan ng mga hayop? Hindi ko napansin. Hindi naman kasi halata eh. Kita mo na? Debistado ka? Kung gusto mo magpakilala sa akin, magpakilala ka na. Binibigyan na kita ng pagkakataon. Ako si Cora. Ikaw, anong pangalan mo? Geraldo. Pero paano mo nalaman na ikaw yung sadya ko rito? Ikaw yung customer namin noon na may kasamang kapatid, di ba? Oo, ako nga. Natatandaan mo pa yun? Oo naman. Ang lagkit ng tingin mo sa akin noon eh. Kahit nakatalikod ka, kitang-kita ka sa salamin na nakatingin sa akin. Masyado ba akong halata? Oo, sobrang halata mo nung araw na yun. Tapos makaraan lang ang ilang araw bumalik ka ulit. Tumambay ka rito sa labas ng 10 minutes tapos umalis ka. Kinabukasan bumalik ka ulit. Akala ko nga papasok ka na sa parlor pero urong-sulong ka naman. Kaya ngayon nakita na kita, ako na mismo ang lumabas para sa'yo. Pasensya ka na. Nahihiya kasi ako eh. Bakit ka naman mahihiya? Ganun talaga ako kapag crush ko yung tao eh. Nauunahan ako ng hiya. Ngayon nga eh, ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Paano ka magkakaroon ng girlfriend niyan kung takot ka makipagkilala? Hindi naman ako naghahanap ng girlfriend. Kaibigan. Gusto ko lang makipagkaibigan. Ayaw mo ng girlfriend? Oo, sige di, kaibigan. Kung kaibigan ang gusto mo. Pero, pwede ba yun? Pwede ba ang alin? Ikaw, pwede ba na maging girlfriend kita? Wala ka bang boyfriend ngayon? Wala akong boyfriend at kung tinatanong mo kung pwede akong ligawan, pwedeng pwede. Ang tanong, marunong ka bang manligaw? Oo naman. Ibig sabihin, pwede nga. Pwede kitang ligawan? Sige, subukan mo. Malay natin kung saan mapunta tong pagkikita natin ngayon. Sige, gagawin ko yan. Susubukan ko. Kakaiba ka ha? Sige na, papasok na ako sa loob. Marami pa akong customer. Pwede ba kitang balikan bukas? Depende. Kung kaya mo nang lumapit ng hindi kinakabahan. Hindi na ako kakabahan ngayong magkakilala na tayo. O sige, bumalik ka bukas. Kain tayo sa labas. Anong oras ba lunch break nyo? Depende sa customer pero agahan mo na lang. Minsan kapag walang tao, maaga kaming kumakain ng tanghalian. Minsan naman inaabot ng 1:00 bago kami makakain. Sige, kaya ko naman magantay. Bahala ka. Pasok na ako ha. And the rest is history. Ika nga nila, Papa Dudut. Nagsimula ako manligaw kay Cora ng ilang buwan hanggang sa sinagot din niya ako sa huli. Matapos ang 3 taon namin bilang magkasintahan ay hiningi ko na ang palad niya para pakasalan ako. Nang mga panahong yon ay ako na yata ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Dahil sa wakas ay naabot ko na ang matagal ko nang pinapangarap. Bumuo kami ng sariling buhay ni Cora at aaminin ko na hindi perpekto ang naging relasyon namin bilang mag-asawa. Normal lang naman sa mag-asawa ang magkaroon ng sari-saring problema. Para sa akin ay natural lang na may mga araw na hindi kami nagkakaintindihan. Pinagdaanan na namin ang kung anumang problema na maaring ibato sa amin ng mundo. Mula sa pera at mga bayarin sa bahay, bisyo, mga biyanan at maging mga pagpapalaki sa mga anak namin ay minsan na naming napag-awayan. Pero kahit na ganoon ay nanatili pa rin namang matatag ang relasyon namin ni Cora sa mga sumunod na taon dahil sa uli mas pinili naming intindihin at patawarin ang isa't isa. Akala ko noon
Kahit na anong pagsubok man na dumating sa amin ay kayang-kaya namin itong harapin. Basta magkasanggalang kami ni Cora sa bawat problemang pinagdadaanan namin. Pero nagkamali pala ako, Papa Dudut, dahil isang bagay ang ginawa ni Cora kung saan ako lang mag-isang humarap sa pagsubok sa aming pagsasama. Labing-limang taon ang pinagsamahan namin ni Cora bilang mag-asawa bago ko napansin ang pagbabago sa ugali ng asawa ko. Noong mga panahong yon ay pareho na kaming tumigil sa trabaho namin noong nagkaroon kami ng sapat na ipon. Ang perang napag-ipunan namin sa tulong ng ilang loans ay ginamit para makapagpatayo kami ng sarili naming LPG shop. Yon ang naisip naming negosyo para magkaroon kami ng araw-araw na kita, Papa Dudut. Ako ang namahala sa negosyo namin samantalang naging stay-at-home mom naman si Cora. Ang pinagkakabalahan niya dati ay ang pagpapaganda ng garden namin na pinuno niya ng iba't ibang klase ng euphorbia na siyang uso noong mga panahong yon. Lagi rin siyang tumatambay sa bahay ng mga kumari niya na kapareho niyang mahilig sa mga halaman. Hinahayaan ko lamang noon si Cora dahil doon siya masaya. Isa pa ay hindi naman niya napapabayaan ang mga trabaho niya sa bahay at sa mga anak namin. Kaya okay lang sa akin kahit doon niya gugulin ang oras niya. Pero Papa Dudut, nagsimula ako magtaka nung lagi na lamang ginagabi ng uwi si Cora. Mas lalong lumakas ang paghihinala ko noong pati ang paraan ng pananamit niya ay biglang nagbago. Tuwing lumalabas ito ay lagi siyang nakaayos na dati ginagawa lamang niya tuwing nagsisimba kami. Isang araw ay sinundan ko si Cora ng palihim at doon ko na nga po nalaman ang totoong ginagawa nito. Nakikipagkita siya sa labas kasama ang isang lalaki, Papa Dudut. Cora, ikaw na ba yan? Oo, nasan ka? Nandito ako sa kusina. Halika rito, kumain ka na. Tapos na kayo kumain? Oo, tapos na kami, kanina pa. Kumain ka na ba? Sandali lang, ipaghahanda kita ng hapunan mo. Hindi na, wag na. Kumain na kami sa labas. Sino kasama mo? Sina Tessie. Nanlibre siya kaya busog na busog kami. Kaya pala ginabi ka ng uwi. Oo, napasarap yung kwentuhan namin. Hindi na namin namamalayan yung oras. Si Tessie lang kasama mo? Kasama rin namin yung mga anak niya tsaka yung iba pa naming kumare. Alam mo ba, may sarili na kaming grupo ngayon ng mga mahihilig sa halaman. Parang napapadalas na yata yung mga palabas-labas yun nila Tessie ah. Ano bang pinagkakaabalahan nyo? Marami pero karaniwan tungkol lang naman sa mga halaman. May mga bagong halaman kasi siya na nabili pa niya sa ibang bansa. Kakainggit nga eh. Wala ka na bang ibang pinuntahan pagkatapos? Wala na. Buong maghapon na kinates lang ako. Bakit mo naman natanong? Wala naman. Ngayon ka lang kasi ginabi ng uwi. Saan pa ba ako pupunta kundi kinates lang? Bakit? Bawal na ba akong umuwi ng gabi ngayon? Hindi naman pero masaya sana kung sabay-sabay tayong kumain bilang pamilya. Ngayon lang naman eh. Babawi ako bukas. Ako magluluto ng hapunan. Yung mga bata pala, nasa na sila? Nagsitulugan na. May pasok pa sila bukas. Ah, ganun ba? Tulungan na kita dyan. Wag na, ako na. Kaya ko na to. Galit ka ba? Hindi ako galit. Galit ka eh. Kita ko sa mukha mo. Tuwing galit ka, laging salubong niyang kilay mo. Hindi ako galit. Medyo nagtatampo lang ako sa'yo. Nagtatampo naman saan? Wala. Wag mo na lang isipin yun. Ikaw, kung kailan ka tumanda, tsaka ka pa naging matampuhin. May tanong ako sa'yo, Cora. Ano? Kumusta ako bilang asawa? Anong klaseng tanong naman yan? Siyempre, sobrang okay na okay. Ikaw ang pinakamagaling na asawa sa buong mundo. Paano mo naman nasabi? Kasi simula nung kinasal tayo, wala kang ibang ginawa kundi alagaan ako. Lahat binigay mo, lahat ginawa mo para sa akin. Ramdam na ramdam ko hanggang sa kaibuturan ng puso ko ang pagmamahal mo sa akin. Nung nagkaroon tayo ng mga anak, mas lalo kong humanga sa'yo kasi napakagaling mong tatay. Totoo ba yan? Oo naman.
Mabuti kang asawa, Geraldo. Wala na akong ibang mahihiling pa. Wala ba akong naging pagkukulang sa'yo? Wala! Katulad nga ng sinabi ko, lahat ibinigay mo sa akin. Yung tipong isusubo mo na nga lang, ibibigay mo pa sa akin para lang masiguro mong busog ako. Ganong klaseng asawa ka. Salamat. Bakit? Ano bang problema sa'yo? May pinagdadaanan ka ba? Wala. Namiss ko lang yung lambing mo. Ikaw talaga. Sige na, ikaw na bahala dyan. Oo, ako nang bahala rito. O sige, maliligo ako saglit. Nalagkit ko na eh. Sunod ka na rin pagkatapos mo dyan. Hindi na kita hihintayin ha, pagod na ako, tutulog na ako. Sige, pahinga ka na. I love you. I love you too. Durog na durog ang puso ko ng gabing yon, Papa Dudut. Alam ko kasi na hindi kumare niya ang sinadya ni Cora sa labas kundi isang lalaki. Ang mas masakit ay hindi lang yon basta lalaki. Ang lalaking kinita niya sa labas ay walang iba kundi si Albert na itinuturing na first love ni Cora. Minsan na naming napag-usapan ang tungkol sa mga first love namin noong nagde-date pa lamang kami at sa katunayan, nagparamdam nga ulit si Albert noon habang nagde-date pa lamang kami ni Cora kaya pamilyar na siya sa akin. Si Albert ang kauna-unahang boyfriend ni Cora. Nagkakilala sila noong nag-aaral pa lamang sila sa kolehiyo. Naging magkasintahan sila, tumagal ang relasyon nila ng mahigit 2 taon. Nagkahiwalay sila bago pa man sila makapagtapos dahil kinailangang lumipat ng tirahan ni Albert matapos mamatay ang tatay nito. Pagkatapos ng ilang taon ay muling nagkita ang dalawa at sinubukan ulit nilang pumasok sa isang relasyon. Tumagal sila ng 1 taon hanggang sa napagtanto nilang dalawa na magkaiba na ang priorities nila sa buhay. Hindi na sila noon nagkakasundo sa direksyon na kanilang tinatahak. Kaya napagdesisyonan nilang pareho na maghiwalay na lamang at manatiling magkaibigan, Papa Dudut. Albert, pasensya ka na, ngayon lang ako natapos sa trabaho. Kanina ka pa nag-aantay? Oo, kanina pa. 1 oras na akong pinapapak ng lamok dito. Pasensya ka na talaga. May mga last minute na dumating eh. Hindi naman namin pwedeng hindihan yung customer. Lagi na lang ganyan eh. Ano magagawa ko, nandun yung amo namin. Kapag inuna kita, edi ako naman yung mawawala ng trabaho. Mas mahalaga pa kasi sa'yo yung trabaho mo kaysa sa akin. Siyempre naman, kailangan kong kumayod para may makain kami. Sino magpapakain sa pamilya ko, ikaw? Gusto ko lang naman bigyan mo rin ako ng prioridad. Kahit yung oras ko na lang sana yung irespeto mo. Maaga ako nagpaalam sa trabaho para sa'yo. Tapos ikaw hindi mo man lang magawa yon para sa akin? Sorry na nga eh. Hindi ko naman inaasahan na kung kailan magsasara na kami tsaka pa dumagsa yung mga tao. Anong oras na? Saan pa tayo kakain ito? Halos nagsara na lahat ng kainan dito oh. Maghanap na lang tayo kahit saan na dyan. Hindi naman ako mapili eh. Wag na! Wala na akong gana. Sa bahay na lang ako kakain. Albert naman. Ang liit na bagay, masyado mo namang pinapalaki. Hindi maliit na bagay ito, Cora. Ano? Lagi na lang ako pangalawa sa buhay mo. Kailan mo ako uunahin? Matalino naman ang pagkakakilala ko sa'yo. Pero bakit parang hirap kang intindihin ako? Ikaw ang hindi makaintindi sa akin eh. 1 taon na tayo pero pakiramdam ko, wala man lang pagbabago sa relasyon natin. Lagi ka na lang busy. Lagi ka na lang may ginagawa. Lagi ka na lang may ibang inuuna. Paano naman ako? Naku naman, mag-aaway na naman ba tayo? Pagod ako sa trabaho, Albert. Pagod ako tsaka gutom na kaya wala akong lakas para makipagtalo sa'yo ngayon. Ako rin, pagod na. Ano? Uuwi na lang tayo? Ang haba ng binyahe ko papunta rito tapos wala naman pala tayong gagawin. Narinig mo ba yung sinabi ko? Pagod na ako, Cora. Ako rin naman pagod eh. Pareho lang tayong pagod, kaya pwede ba wag na muna tayong mag-away? Pagod na ako sa relasyong to. Ha? Anong sabi mo? Bingi ka ba? Ang sabi ko, pagod na ako sa relasyong to. Pagod na ako sa pagbubuhat sa relasyong to. Ako lang naman yung nag-aalaga sa kung anong meron tayo ngayon eh. Ikaw parang wala ka lang pakialam sa relasyon natin.
Hindi totoo yan. Saan ang gagaling yung mga sinasabi mo? Albert, mahal kita kaya wag mong isipin na wala akong paki sa relasyon natin. Mas maganda sigurong tapusin na natin to. Albert, wag ka namang ganyan. Ang tagal kong hinintay tong panahon na to, Cora. Nung naghiwalay tayo, lagi kong dinadalangin na sana bigyan pa tayo ng pangalawang pagkakataon. Tapos ibinigay ng Diyos yung pagkakataon na hinihiling ko na yun. Nagkita uli tayo. Tapos ganito lang din pala yung mangyayari? Ano bang pinagsasasabi mo? Ako rin naman eh. Hinintay kita. Hiniling ko rin tong panahon na to. Kaya sana naman wag mo namang sayangin tong pagkakataon na ibinigay sa atin. Hindi ako ang nagsayang. Ikaw! Iba ka na eh. Hindi na ikaw yung Cora na minahal ko nung nasa college pa lang tayo. Yun sana yung Cora na gusto ko eh. Pero yung Cora ngayon, hindi na ikaw yung dati. Nagbago ka na. Albert naman. Pasensya ka na. Hindi na talaga siguro tayo para sa isa't isa. Albert! Maiwan na kita. Mag-ingat ka pa uwi. Sandali! Albert! Wag mo akong iwan dito, parang awa mo na! Albert! Bumalik ka! Albert! Sa mga sumunod na taon ay nanatili pa rin naman ang komunikasyon ni Cora at Albert bilang magkaibigan. Hanggang sa unti-unti na lamang silang nagkalimutan. Ilang taon matapos ang naging hiwalayan nila ay saka naman ako pumasok sa buhay ni Cora. Papadudot masakit para sa akin na malamang nagkikita na naman ulit ang dalawa. Para bang nagkaroon ako ng tinik sa puso ko. Na tuwing naaalala ko ang araw kung kailan nahuli ko silang magkasama ay para itong paulit-ulit na tinutusok. Pero kahit na ganoon ay hindi ako nagsalita, Papadudot. Sinolo ko ang mga nalaman ko at hindi ko kinompronta si Cora. Hinayaan ko lamang siya sa mga paglabas-labas niya ng bahay kahit na ang lagi nitong paalam sa akin ay tatambay siya sa bahay ng kanyang mga kumare. Nag-focus na lamang ako sa pagbabantay ng LPG shop namin para mawala na sa isipan ko ang sakit na pinagdadaanan ko. Kahit paano ay pansamantalang nagagalak ang puso ko tuwing nakikita ko ang mga anak ko noon na laging nag-e-excel sa kanilang mga paaralan. Ibig lang sabihin noon ay hindi kami nagkulang ni Cora sa pag-aalaga at pagpapalaki sa kanila. Papadudot, kung tatanungin ninyo ako kung bakit wala akong ginawa tungkol sa pagtataksil ng aking asawa, ang sagot ko ay simple lang. Natatakot kasi ako noon na kumprontahin si Cora dahil baka masira ang aming pamilya. Masaya na kami noon. Nasa tahimik na ang pamilya namin. Kapag ginulo ko ito ay lalala lamang ang sitwasyon. Kaya minabuti kong itago na lamang ang mga nalalaman ko. Sa mga sumunod na 10 taon ay nagpatuloy ang lihim na relasyon nila Cora at Albert at ako naging piping saksi sa naging pagtataksil sa akin ng asawa ko. Masakit man pero ang mahalaga sa akin ay napapanatili kong buo ang aking pamilya. Sa kabila ng pagkakaroon ng problema sa pagitan naming dalawa ni Cora ay nagawa pa rin naman namin ang trabaho namin bilang mga magulang. Nakapagtapos lahat ng mga anak namin at nagkaroon sila ng kanya-kanya nilang buhay. Hanggang sa dumating ang araw kung saan ay bigla na lamang nagbago si Cora. Kung dati kahit na may relasyon siya kay Albert ay nananatili pa rin siyang sweet sa akin. Ramdam ko pa rin ang pagmamahal at pag-aalaga niya. Isang araw ay bigla na lang itong nawala sa hindi malamang kadahilanan. Naging mailap siya sa akin at malimit na lamang niya akong kausapin. Mas marami pa siyang oras noon sa mga halaman niya kesa sa akin na sarili niyang asawa. Naging magagalitin din siya, laging tahimik at para bang unti-unti nang nawawala sa wisyo. Dati ay napaka-banidosa niya, pero nang mga panahon na yon ay hindi na niya masuklay ang buhok niya. Ilang beses kong tinanong si Cora kung may problema ba siya. Pero ang lagi niyang sagot sa akin ay okay lang daw siya. Kahit na halata namang hindi na.
Hindi ko na natiis ang sarili ko noon dahil sa kakaibang ikinikilos ni Cora. Kaya kinausap ko na siya ng masinsinan. Doon na niya inamin sa akin ang katotohanan. Cora? Geraldo, nandito ka na pala. Anong oras ka umuwi? Kakauwi ko lang. Bakit mo iniiyakan yung halaman mo? May nangyari ba? Wala. Huwag mo na akong alalahanin. May naalala lang ako kaya ako naiyak. Sigurado ka. Kasi pakiramdam ko, matagal mo nang pinipigilan yung mga luha mong yan eh. Ha? Paano mo naman nasabi? Matagal ko nang napapansin na wala ka sa sarili mo. Asawa mo ko. Matagal na tayo magkasama kaya alam ko may dinaramdam ka ngayon. Hindi, wala to. Naghiwalay na ba kayo? Ha? Sino? Ni Albert. Naghiwalay na ba kayo kaya ka umiiyak ngayon? Siya yung iniiyakan mo, hindi ba? Geraldo? Alam mo? Oo, matagal na. Huwag ka mag-alala. Hindi ako galit. Pero paano mo nalaman? Sinundan kita noon hindi lang isang beses, kundi maraming beses. Kasi kailangan kong kumpirmahin kung talaga bang nagkikita nga kayo ni Albert noong mga panahon na yon. Tapos ayun, nakumpirma ko nga. Bakit hindi ka nagsabi? Bakit hindi ka nagalit? Bakit hindi mo ko pinigilan? Kasi alam ko namang wala akong laban eh. Para saan pa? Para masira yung pamilya natin. Ayoko mangyari yun, Cora. Geraldo! Mahal kita. At kung kay Albert ka magiging masaya, susuportahan kita. Ang mahalaga lang naman sa akin eh, kami pa rin ang inuuwian mo gabi-gabi. Pero niloko kita, bakit parang wala lang sa'yo? Wala nang kaso sa akin yun. Masaya pa rin naman ako eh. Masaya ako na nakakatabi pa rin kitang matulog. Masaya ako na ikaw pa rin ang nagluluto para sa amin. Ayos na sa akin yung buo pa rin tayo hanggang ngayon. Sorry, Geraldo. Sana mapatawad mo ko sa nagawa ko. 10 taon. Nandito pa rin naman ako, hindi ba? Ibig sabihin nun, napatawad na kita. Matagal na. Pasensya ka na talaga. Huwag mo nang isipin yun. Nandito ko ngayon para makinig sa'yo. Ano nangyari? Bakit mo siya iniiyakan? Totoo ba yung hinala ko na hiwalay na kayo? Oo. Tapos na kami ni Albert. Mas pinili niya yung asawa niya. Gusto raw niyang ibalik sa dati ang pamilya niya. Iniwanan niya ako. Kung sakali man na ikaw nasa sitwasyon niya, sino naman ang pipiliin mo? Siya ba o kaming pamilya mo? Mahal kita. Mahal na mahal kita pero iba rin yung pagmamahal na nararamdaman ko kay Albert eh. Simula nung minahal ko siya noon, yung pagmamahal na yun hindi na naalis yun sa puso ko. Alam ko. Kaya nga hindi ko na kayo pinakialaman eh. Kasi alam ko na sa aming dalawa, si Albert ang pipiliin mo. Tatanggapin ko ang galit mo. May karapatan ka magalit sa akin. Please, magalit ka sa akin. Hindi ko magagawa yun sa'yo. Sabihin mo na lang kung paano ko makakabawi sa'yo. Kahit yun na lang ang magagawa ko. Bumalik tayo sa dati. Gusto kong bumalik ka sa dating Cora na nakilala ko. Gusto kong makita kitang maging masaya ulit na hindi si Albert ang dahilan. Yun lang ang tanging hiling ko sa'yo. Pangako, babawi ako sa'yo. Tutuparin ko yung hinihiling mo. Salamat. Hindi na muli pang nagkita sina Cora at Albert matapos noon. Bilang asawa ay ginawa ko ang lahat para damayan si Cora sa pinagdadaanan niya. Kahit na dapat ay nagagalit ako sa kanya dahil pinagtaksilan niya ako. Ganon ko po kamahal si Cora, Papa Dudut. Kaya ko siyang patawarin kahit na gaano pa kabigat ang kasalanan na ginawa nito sa akin. Sinubukan namang bumawi ni Cora sa kasalanang ginawa niya at unti-unti ay inayos niya ang sarili niya. At binalik niya ang dating siya. Naging maayos siyang ina at asawa.
Nagpatuloy siyang gampanan ang trabaho niya sa pamilya namin at sobrang nagpapasalamat ako na sa wakas ay nakabalik din kami sa dating pagsasama na meron kami, Papa Dudut. Lumipas ang 2 taon ay nagsimula ng gumawa ng sarili nilang buhay ang mga anak namin. Naunang umalis sa poder namin ang aming panganay na sinubukan ang swerte sa abroad. Sumunod ang pangatlo na umupa ng sariling apartment matapos matanggap sa trabaho bilang call center agent. Ang pangalawa ang pinakahuling umalis matapos makapangasawa ng taga Cebu. Tanging si Trina na bunso namin ang nanatili sa tabi namin at ang dating maingay naming tahanan ay naging tahimik na. Kasabay nito ay isang bagay ang napansin ko sa mga kilos ni Cora. Geraldo! Nasaan ka? Geraldo! Cora, sandali, nandyan na ako. Bakit? Ano nangyari? Tulungan mo ako! Bakit? May nangyari ba? May masakit ba sa'yo? Anong meron? Nawawala yung gamit ko. Kanina pa ako naghahanap pero hindi ko makita kung nasaan. Anong gamit ba yun? Ano yung hinahanap mo? Yung kwan. Ano ba tawag doon? Yung bilog na maliit. Bilog na maliit? Anong bilog na maliit? Basta yung hindi ko maalala yung tawag eh. Relax ka lang. Isipin mo na mabuti. Anong gamit yung nawawala? Yung nilalagay sa daliri. Pagising ko kanina wala na yun sa daliri ko eh. Sing-sing? Yun ba yung sinasabi mong nawawala? Oo, yun nga. Yung binigay mo sa akin nung ikinasal tayo. Saan mo ba nilagay? Hindi ko nga maalala eh. Hindi ko alam kung ba't ko yun inalis sa daliri ko. Ngayon hindi ko na tuloy mahanap. Sinek mo ba sa kwarto kung nandun? Oo, hinalugog ko na lahat ng sulok pero hindi ko talaga makita. Ma, Pa, ano nangyayari dito? Halika nga rito, Trina. Tulungan mo kami ng mama mo. Bakit po? Nawala yung wedding ring niya. Tulungan mo ako maghanap. Sige po. Ma, naalala mo pa ba kung kailan mo huling suot yung singsing? Suot ko pa yun kagabi. Nilalaro ko yung bilang pampatulog kapag hirap akong antukin. So, kagabi suot mo pa? Oo, pero kaninang tanghali napansin ko, wala na siya sa daliri ko. Sandali, i-check ko lang ulit sa kwarto. Baka may nakaligtaan kang tignan. Maupo ka muna, Ma. Ako na maghahanap sa nawawalang singsing nyo. Hanapin mo please. Baka magalit sa akin ng papa mo kapag hindi natin yun nahanap. Opo, ako na pong bahala. Pasensya ka na anak. Nagiging makakalimutin na talaga ang mama mo. Lagi na lang ako nakakawala ng gamit. Huwag po kayong mag-alala. Normal lang naman po yan sa edad nyo. Diyan na po muna kayo. Pupunta lang po ako sa kwarto nyo. Tutulungan ko si Papa sa paghahanap ng singsing nyo. Sige. Ano pa? Nahanap mo na? Hindi. Kahit pagalugarin pa natin itong buong bahay, hindi na natin mahahanap yung wedding ring ng mama mo. Bakit naman po? Matagal nang walang suot na singsing si Cora. Ha? Talaga po ba? Bakit hindi ko po napansin? Hindi ko alam kung paano hindi mo napansin pero 3 years ago pa nung sinabi niya sa akin na nawawala yung singsing niya. Pero paano naman niya mawawala yun? Hindi ko alam. Tinanggal niya siguro yun sa daliri niya tuwing lumalabas siya. Bakit naman? Huwag mo na lang alamin kung bakit. Siguro hindi niya na maalala na matagal niya nang nawala yung singsing niya. Humihina na talaga ang memorya niya. Pero sabi niya, suot pa niya yun kagabi ah. Sabi niya rin kahapon, malapit ng 10th anniversary namin. 27 years na kaming kasal. Humihina na ang memorya ng mama niyo, kaya intindihin niyo na lang siya. Halika, lumabas na tayo. Ako na magpapaliwanag sa mama mo na hindi natin makita yung singsing niya. Isa lang ito sa mga kakaibang ginagawa ni Cora. Palagi niyang nakakalimutan kung saan niya inilalapag ang mga gamit niya. Akala ko noon ay dahil lamang ito sa katandaan. Kakatungtong lang kasi niya noon sa edad na 60 kaya naisip ko na humihina na ang memorya niya. Pero sa mga sumunod na buwan ay mas lalong lumala pa ang pagiging makakalimutin ni Cora. Dumating sa puntong pati pangalan ko ay hirap na niyang alalahanin.
Nung minsang nagluto siya ng ulam namin sa halip na toyo, ang ilagay niya sa adobo ay gatas ang inihalo nito sa niluluto niya. May mga araw naman na maayos niyang kinakausap ako pero kadalasan may mga pagkakataon na bigla-bigla na lamang siyang gumagawa ng mga bagay na malayo sa kanyang personalidad. Para ba siyang nasasaniban at kung ano-ano ang mga pinagsasasabi at pinaggagawa niya. Nung itinawag ko sa anak kong nurse ang nangyari kay Cora ay ibinili nito na ipatingin ko ang nanay nila sa espesyalista. Ang hinala ng anak ko ay baka meron ng demensya si Cora. Noong ipatingin namin siya sa doktor ay doon na namin napag-alaman na ang mga nangyayari kay Cora ay sintomas na pala ng early onset Alzheimer's disease, papadudot. Mabilis na ginupo ng kanyang sakit si Cora. Unti-unting lumala ang pagkawala ng memorya nito sa puntong pati mga simpleng bagay ay hindi na niya alam gawin. Hindi na siya marunong pumunta sa CR at minsan nahirap siyang magsalita dahil hindi nito maalala kung ano ang mga salita na dapat niyang gamitin. May pagkakataon na hindi na niya alam kung nasaan siya. Meron ngang punto noon na sa kalagitnaan ng gabi ay nagmamadali siyang lumabas dahil late na raw siya sa trabaho niya sa parlor kahit na matagal na siyang hindi nagtatrabaho. May moments na bigla na lamang itong iiyak dahil hindi na niya alam kung bakit siya bumangon sa kama. At ang pinakamasakit na siguro ay tuwing hindi na ako maalala ng asawa ko. Maging ang mga anak namin ay hindi na niya kilala kung sino-sino sila. Paminsan-minsan ay dinadalaw siya ng mga anak niya kapag may oras sila pero karaniwan ay si Trina lamang ang nagbabantay sa kanyang nanay. Sa mga sumunod na taon ay mas lumala pa ang sakit ni Cora kahit na may iniinom naman itong gamot. Sobrang bigat sa dibdib na makitang naghihirap ang asawa ko. Lalo na kapag may mga araw na tila ba nakatira ito sa nakaraan. At ang tanging naaalala ng isipan niya ay si Albert at hindi ako. Cora, kumain ka na. Masarap tong ulam natin ngayon. Ang bango naman yan. Luto to ng anak mo, si Trina. Sadali lang, ayusin ko lang tong lamesa. Halika na, kumain ka na. Subuan na kita. O buka mo na yung bibig mo. O eto na, masarap to. Anong ginagawa mo? Hoy! Ano yung nilalagay mo sa bunganga ko? Cora, pagkain to. Niluto to ng anak mo. Sino ka ba? Anong ginagawa mo rito sa pamamahay ko? Ako to, si Geraldo. Ako ang asawa mo. Wala akong kilalang Geraldo. Pinaglululoko mo ba ako? Wala pa akong asawa. 1994, ikinasal tayong dalawa. Di ba nga nangako tayo sa paborito mong simbahan? Nangako tayo na hindi natin iiwan ang isa't isa. Nagkaroon tayo ng 4 na anak. Si Gerald, Georgette, Timothy at Trina. Wala akong alam sa pinagsasasabi mo. Baka nagkakamali ka ng kinakausap. Hindi ako ang asawa mo. O sige, hindi ako ang asawa mo. Pero inutusan niya ako na pakainin kita. Kaya kumain ka na. Inutusan ka ni Albert? Bakit nasan ba siya? Saan siya nagpunta? May inaasikaso lang siya. Babalik din siya agad. Habang naghihintay ka sa pagbabalik niya, kumain ka muna. Hindi ako gutom. Sige na, kahit konti lang. Sabing hindi ako gutom. Pwede ba umalis ka na sa harapan ko? Kapag hindi ka umalis, sisigaw ako. Cora naman, pagbigyan mo na ako. Tulong! Tulungan niyo ako! Hinahalas Cora, ako ng ano ka ba? lalaking to! Puminahon ka. May tao ba dyan? Tulungan niyo ako! Lumayo ka sa akin! Ako lang to. Huwag ka mag-alala, hindi kita sasaktan. Halika, yayakapin kita para kumalma ka. Bitawan mo ako! Bakit mo ka niyayakap? Bastos ka! Tulong! Tulungan niyo ako! Cora! Pa, ano nangyayari? Trina, anak! Tulungan mo ako! Minamolestya ako ng lalaking to! Ma, kumalma ka lang po. Si Papa to. Hindi mo na ba siya naaalala? Hindi ko kilala yung taong yan! Ilayo mo yan sa akin! Pa, ako nang bahala sa kanya. Lumabas ka po muna para kumalma siya. Sige, pakainin mo siya ha. Kailangan niyang kumain. Opo, ako na magpapakain sa kanya. Maiwan ko na kayo.
Bastos na tao yon? Sino ba yon? Paano siya nakapasok sa bahay natin? Ma, si Papa yun. Hindi yun ang papa mo. Ang papa mo si Albert. Siya ang ama mo. Ma, ang tatay ko po ay si Geraldo. Siya po ang asawa niyo. Hindi niyo lang siya maalala sa ngayon dahil sa sakit niyo. Pero yung lalaking pinaalis niyo, siya po ang asawa niyo. Huwag niyo nga bilugin ang ulo ko. Nasaan na ba kasi si Albert? Albert! Lumabas ka! Ilabas niyo si Albert. Alis na ako rito. Ayoko na rito! Ma, huminahon ka muna, please. Tatawagan ko si Albert, basta kumalma ka muna. Tawagan mo siya. Gusto ko na siyang makita. Oo, magkikita rin kayo. Kumain ka muna, okay? Ayaw na ayaw ni Albert na nalilipasan ka ng gutom, kaya kumain ka muna. O sige na nga. Asa na ba yung pagkain ko? Amin na. Heto, ako na po magpapakain sa inyo. Masarap to, ako nagluto niyan. Dali, pakainin mo na ako para makita ko na si Albert. Tuwing nagtatantrum si Cora ay si Albert ang una nitong hinahanap. Gabi-gabi siyang umiiyak at lagi niyang sinasabi na wag daw siyang iwan ni Albert dahil mahal na mahal daw niya ito. Paulit-ulit itong nangyayari at may isang gabi noon na inakala niyang ako si Albert. Sa maikling oras na yon ay saglit kong naramdaman ang pagmamahal sa akin ni Cora kahit na hindi naman para sa akin ang pagmamahal na yon. Bilang asawa ay mahirap na makita si Cora na laging malungkot. Kaya isang bagay ang naisip kong gawin. Pinuntahan ko si Albert para ipaalam sa kanya ang sitwasyon ni Cora at kung papaanong siya ang laging hinahanap nito. Nakisuyo ako sa kanya na kung maaari ay bisitahin niya si Cora kapag may oras siya nang sa ganon ay matuwa naman ang asawa ko. Nung una ay ayaw pa ni Albert na gawin ang hiling ko sa kanya at naiintindihan ko yon dahil may sarili na siyang pamilya at may asawa rin siyang inaalagaan. Pero pumayag din siya nung mismong asawa na niya ang nagsabi na tulungan kami sa problema namin. Kaya naman papadudot nag-set kami ng araw kung kailan bibisita si Albert para naman kahit papaano ay mapawi ang lungkot na nararamdaman ng asawa ko. Pa, kanina ka pa lakad ng lakad dyan. Umupo ka kaya muna. Alas 10 na, hindi pa dumarating si Albert. Diba ang sabi niya on the way na siya? Paano kapag hindi siya dumating? Paano kapag bigla siyang pinigilan ng asawa niya? Nangako tayo sa mama mo na makikita niya ngayon si Albert. Pa, chill lang kayo. Huwag ka mag-alala, darating din yun. Oh, baka siya na yan. Albert, akala ko hindi ka na darating. Pasensya ka na. May tinapos lang ako sandali sa bahay. Halika, pumasok ka. Ito pala yung bunso naming anak ni Cora, si Trina. Magandang umaga. Magandang umaga rin po. Kumusta po yung biyahe nyo? Maayos naman. Medyo natagalan lang kasi ang lala ng traffic. Rush hour po kasi, kaya traffic talaga. Oo nga eh. Dito tayo. Nandito sa kwarto si Cora. Kanina ka pa niya inaantay. Sige. Cora, may bisita ka. Hulaan mo kung sino. Sino? Magandang umaga, Cora. Kumusta ka na? Albert? Saan ka ba nang galing? Kanina pa kita hinihintay. Pasensya ka na. May tinapos pa kasi ako sa bahay eh. Anong bahay ay dito ka nakatira? Halika nga rito. Yakapin mo ko. Ang tagal ko naghintay sa'yo. Nandito na ako. Ang payat mo ah. Hindi ka na yata kumakain eh. Nagda-diet ako para sa'yo. Alam kong mahilig ka sa mga babaeng balingkinita ng katawan kaya syempre, hindi ako magpapatalo. Wala ka pa rin talagang ipinagbago. Palabiro ka pa rin. Yun ang nagustuhan mo sa akin eh. Maiwan ko muna kayo ah. Maghahanda lang ako na makakain. Sige, salamat.
Ano pa, nagkita na sila? Oo, ang saya nga nila eh. Ngayon ko na lang ulit nakitang ngumiti ang mama mo. Okay ka lang po ba? Oo naman, okay lang ako. Masaya ako na napakinggan ko ulit yung tawa ng mama mo. Pa, pwede ba kitang mayakap? Oo naman, halika rito. Sorry po. Ba't ka nagsosorry? Para saan? Ako na pong humihingi ng tawad sa inyo sa nagawa ni Mama. Alam kong nasasaktan kayo ngayon. Maging ako rin, masakit sa akin na makita ko kayo nagkakaganito. Masakit sa akin na kailangan mong isakripisyo yung nararamdaman mo para lang mapasaya si Mama. Wala yun. Masaya ako na makita siyang masaya. Kahit sa piling ng iba. Oo, nakaya ko nga 10 taon eh. Ngayon pa kaya? Pa, pinapaiyak mo ko eh. Oo, huwag kang umiyak. Maiiyak din ako kapag ganyan ka. Naaawa kasi ako sa inyo eh. Ramdam ko yung sakit na nararamdaman mo ngayon. Huwag mo nang isipin yon. Alam mo kung anong magandang gawin? Tulungan mo na lang ako. Maghahanda tayo ng merienda para sa bisita natin. Sige po, pero pa sandali lang. Oh, bakit? Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na super duper proud ako sa inyo. Proud ako na naging tatay ko kayo. Proud ako na naging matibay ka sa kabila ng mga nangyayari para lang mapanatiling buong pamilya natin. I love you, pa. Lagi mo yung tatandaan. Maraming salamat, anak. Ilang buwan ko ring tiniis ang nararamdaman ko para lamang mapasaya ang asawa ko. Tuwing kailangan ni Cora si Albert ay tinatawagan ko si Albert para samahan niya ang asawa ko kahit saglit lang. Nahihiya na nga noon sa akin si Albert dahil sa nangyayari pero walang kaso yon sa akin dahil ako mismo ang may gusto noon. Mas maganda nang maramdaman ni Cora na hindi siya nag-iisa sa laban niya sa Alzheimer's. Sa parehong pagkakataon ay nagkaroon din kami ni Albert ng oras na mag-usap ng masinsinan. Doon ay humingi siya ng tawad sa akin dahil sa pagtataksil na ginawa nila noon ni Cora. Sa totoo lang ay matagal ko nang pinatawad sina Albert at Cora. Papa Dudut, January ng taong ito ay tuluyan nang namaalam si Cora. Hirap na siya noong lumunok ng pagkain at uminom ng tubig. Namayat siya at nagkaroon ng impeksyon sa baga na siyang kinamatay ni Cora. Hanggang ngayon ay nagluluksa pa rin ako sa pagkawala ng asawa ko. Tanging ang programa ninyo na lamang ang nakakasama ko sa pang-araw-araw. Tuwing binabalot ako ng lumbay at mag-isang nakaupo sa bahay, Papa Dudut. Kung ako ang tatanungin ay wala akong pinagsisisihan sa naging buhay namin ni Cora bilang mag-asawa. Naging masaya ang buhay ko dahil sa kanya at marapat lang din ang ginawa ko para mapasaya siya hanggang sa huling sandali ng buhay niya. Ito na po ang katapusan ng kwento ko at hanggang sa muli, Papa Dudut. Maraming salamat po sa Barangay Love Stories at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Heraldo. Isa lang ang masasabi ko sa iyo, Tatay Heraldo, napakadakila ninyo pong asawa. Ang ginawa ninyong pagsasakripisyo sa sarili ninyong kasiyahan para lang mapasaya ang taong minahal ninyo. Yun na siguro ang pinakamagandang halimbawa ng wagas na pag-ibig. Dahil mga kabarangay, ang kakibat ng pagmamahal ay ang pagsasakripisyo sa sarili nating pangangailangan para maibigay ang pangangailangan ng ating mga minamahal. Ito ang isa sa mga bagay na magpapatunay sa pag-ibig na dala natin para sa isang tao. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.